What? The bird? They just sold you. Where are you going? Yung bird, nagyaw-yaw guys. Sabi pa sa bird, asan ang punta mo? They really sincerely appreciate, Appreciate. thank you all very much. I still have the money over here from you. I forgot to leave it over there. Forgot, baby. I'm sorry. Kasi the first day na nilagay yun, just inibot niya, guys. She pulled it out like, pshum! So sabi ko, kinati-kati ko yung ulo niya. Nasarapan. Diba tayo, guys, kapag may ganun-ganun sa ulo natin, nasarapan tayo. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Today is Thursday. And andito pa rin ako sa bahay ni Bianan. And punta lang kami ni Tami sa hospital ngayon. Yep, kailangan namin pumunta doon. Tami need to check this. He bought Lotto last night. Bumili siya ng Lotto. So ngayon, tignan natin kung panaler. Anyway, yun. Gusto kong mag-edit, guys. Gusto kong mag-edit ng video. Naka-edit ako ng video pero hindi talaga na, hindi natuloy. So gusto kong mag-edit kasi bukas may video tayo. And then aalis ako mamaya. Punta tayo sa bahay. And then, nakalimutan ko mag-charge. Guys, dalhin ko tong laptop, guys, kasi na maka-edit ako doon kasi wala talaga akong nagawa. At tulog lang man yung biyanan ko. Let me check the car, see if I got something in there. I'm sure you have some. I'm sure. Yeah. Bahalag walang internet dito. Pwede naman mag-edit na walang internet. Okay lang yun. Tignan natin. May mga pagkain yan si Tami sa aso doon. I'm sure na meron talaga. Alam ko talaga na meron siyang mga pagkain sa aso. Sa sasakyan niya. And, of course, you have, right? I told you. This time we leave it on here. Hey, you always buy some extra with these kids. Bye-bye, guys. Bye-bye. I will be right back. They run to the living room. Oh, the lottery that Tami and I got. You know what happened? There's no number. Nothing. Malas talaga tong si Tami talaga. Kung akong mag-ano, merong number konti. Mga dalawa, isa. Pero si Tami talaga walang number, as in zero number. You know, you have this wire if you need to take it. Oh yeah, I So need. why don't you plug it in and I don't get it? Because you're using it. I don't bring my own charger. Well, you could tell me, hon. I got extra ones. I like always keep one in the car. It's really not a big deal. I love you. Me too. Shut this light. We're gonna use my car and... Oh my God, it's so cold. Oh, shit. What? The bird? They just sold you. Where are you going? Yung bird, nagyaw-yaw, guys. Sabi pa sa bird, asan ang punta mo? Iniwan mo kami. Ang dami namin dito. Naghihintay sa'yo. Yun, guys. Anuhin na niya yun, guys. Pakainin sa daw niya yung mga ibon. Kaluka naman itong mga ibon. Tumawag. Tinawag talaga sa amin. Arututututut daw. Dala tayo ng laptop. Magtrabaho tayo, guys. Kasi kahapon, wala akong nagawa. Doon lang ako. Palakad-lakad. Wala talaga akong nagawa kahapon. Doon ako, tulog na tulog si Bianan. As in, tulog na tulog. Nag-ano lang ako, palakad-lakad, pabalik-balik. Walang magawa. Nag-YouTube. Ay, nako. Ngayon, edit tayo, edit. Linisin ko talaga tong sasakyan ko, guys. Kasi, grabe na si Batman, guys. Ang dumi. Dapat linisin. Kagabi yung flaming grill, after kang magbayad, bigyan kanila nito. Pero natawa ako sa babae kagabi kasi naalala niya daw ako, sabi ni Tami. Let's see if the camera will move. You think it will move? Yes. Break. Huh? We can move and break. I guess I have to pick you up, guys. Before I break you, it's not really cheap, guys. You guys are not cheap. You guys are expensive. Right, big boy? Yeah. Hello, what are they doing to this house? County's house. Huh? They cut the whole top of it off. Yeah, they cut it. You see that, guys? Whose house is that? County's. Really? Maybe they sold it. The tree in our house, by the backyard, leaves already. Nag-park kami, guys, sa parking na ibang doktor.
kasi walang walang maparkingan sa mga daan-daan. So ngayon magbayad si Tami doon. Kukuha siya ng tokens kasi dito. And then dito lang ako hintay. Hindi ko alam kung bakit maginaw pa rin. I mean, yung temperature hindi naman sobrang maginaw pero maginaw talaga siya, guys. And mamayang gabi uwi tayo. Uwi tayo sa bahay. Dalhin ko yung aso para naman yung pusa, guys. Wala na yung makain, guys. 3 araw na. Ay umalis ako sa bahay Tuesday, Wednesday, Thursday, yung tatlong araw na walang yung pusa. And sabi ko kay Tami, uuwi ako today, pero mamaya na kasi parang may makapagbantay naman sa biyanan ko for half of the day na andito ako kasi si Tami aalis to work. So ako na lang mamayang hapon. I'm surprised to hear this, and I really sincerely appreciate, Appreciate. thank you all very much. Thank you all very much. It helps. We're not actually going to point the camera at you while you're in the hospital because that would be a little bit rude. But so we're not sending out your picture line. But Marianne's sitting here editing her thing. Umalis na si Tami, guys, pa work kanina lang. And ako nagluluto ako ng adobong pork kasi may pork si Tami, guys, na hindi niya naluluto. 3 araw na. So niluto ko ngayon, luto na siya. So ito siya. Tapos na, guys, pero yung kanin na lang yung ininit ko para makuha ko talaga yung lasa. 'Di ba? Para pang lunch ko. Trabaho si Tami, supposedly wala siyang trabaho ngayon pero yun, umalis siya. We're going home. We're gonna see Dimple Lord and Habtibag. Yes. Yes, we are. We're gonna miss Dada again. We're gonna see Dada. Yeah, we miss Dada. Aloy, ginoo ko. Aloy. Ay, si Panoklodrox na ginoo ko. Oh my God. Today is rough. Ngayong araw na to is very roughy. Yeah. Sabihin ko sa inyo mamaya, guys. Sobrang basta. Hindi ko inakala na shock ako. Shock ako sa ko. Biyanan ko. It's like never ending texting to Tami today after Tami leave. When I get there, I'll tell you something later. We are heading home. Kaluka ito, guys. This is the thing, guys, when I spend a lot of time here with Tami for a few days. I kind of doesn't want to go back to my house. I feel like doesn't want. Are you interrupting me? Roxy, are you still gonna interrupt me? No. Ayaw ko nang hindi ko na gustong umuwi sa bahay, guys. Kahit gusto ko yung bahay ko, pero ayaw ko na umuwi. Ayaw kong umuwi kasi andito yung baby ko, si Tami. Okay, you sit down because we are heading home. Sit down, Rox. Sit down. I said sit down. Sit down. You sit down, I said. You don't listen. Okay, guys. So yun, guys. Sabihin ko na lang sa inyo mamaya, guys. Mag-relax muna ako, guys, kasi itong araw na ito, guys, itong hapon na ito is nakaka-stress dahil sa mga nangyayari. Mahirap pala, Just ginawa ko, Lord. Ang hirap. What is that, Misty? You're huffing and puffing, oy. The window's open, man. Nah, I forgot the chicken. What the heck? Kalimutan ko. Ayaw ko nang bumalik. Parang wala ako sa ganang pabalik-balik sa I don't know, you guys, if you can see me, pero yeah. 8:13 already ng gabi. And I'm still driving. I'll probably like 20 minutes away from the house. And yeah. Itong aso, gutom na yan. Alas 8 na, guys. At saka yung pusa doon, ako, Lord, na
motion sa bahay, parang nagwawala yung pusa kasi yung motion is palaging nag-notify sa akin. But anyway, ay wala akong ganang kumain din guys kasi sa nangyari kanina. Ang daming mga sasakyan na lumilipad. Lumilipad din ako. Buti na lang walang traffic. Mga 7 o'clock pala, hindi na masyadong traffic. What is this guy doing? Are you marching? Hi. Come up. Come down. Come here down. Come here, Misty, down. You don't know how to come down. Kumusta na yung mga babies? Kumusta na? Kumusta? Kumusta? No, they're actually all dressed up in like all these fancy dresses and Yeah. I still have the money over here from you. I forgot to leave it over there. Forgot, baby. I'm sorry. Forgot everything. I was rushing. Come home with the kids. I know I was bitching on the text like, oh, I'm going to leave her now, la la la. But seeing her like that, it makes me like, oh my God, she really is crazy. What if she really do something shit? I mean, I know that you were all crazy in Texas, but I couldn't. I'm like at work, and then my phone's just like people look at me like my phone just keeps going. Like I'm like sorry. I'm at work, but I'm not working. You know. Yeah, I'm sorry. You know, I'm sorry. Andy called me. I didn't answer his call. I was like, I can't. I just can't. Yeah, I have to express my thing because I was like nervous. I feel so alone. Well, I know how alone she feels. I know, She's but the one that- she she's makes the one me that feels like you're all crazy. trying to torture her. She got like zero control over that. I was really surprised of her thing that when they give her some juice and stuff and she kind of like awake and she's acting like that. I feel like what the heck. Wow. Now, remember too, you know, she's getting no food intake, and so her body's like, you know, your body will naturally, your body's hungry and it can't eat. Your body will naturally try to sleep. Just like when you have pain, your body will naturally try and go to sleep to get away from the pain. I was really like shock. Like what the heck is going on with her? Everybody's looking, you know, people doesn't even, they don't even, I try to be quiet talking. I try to like whisper here, you have to listen to the mom. You have to be quiet because, you know, if you want to go home, you can, you know, if you want to go home, you have to listen to the doctor, la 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 la. So like talking to her like a kid. Hi guys, I'm sure na curious kayo sa mga pinagsasabi ko. Yes, pati ako dun na ano. But anyway guys, hi po sa inyo guys. Andito na ako sa filming room ko na na-miss ko talaga. Kasi si Bianan kasi nilagyan siya ng gloves para hindi siya makaano ba, para hindi siya hindi niya mabunot itong nasa hita niya, may nilagay doon na ano pang ano ng blood or something, I don't know. Kasi the first day na nilagay yun, inibot niya guys. She pulled it out like, pew! Yung dugo, guys. Chiyong! Sumidlit-sidlit. Ang daming dugo. Si Tami yung andon. And so, kaya nilagyan siya ng gloves para hindi niya ma-pull out. And, yun ang nangyayari. And then, okay naman siya the few days ago. Okay naman siya. Parang, hindi niya talaga siya okay, guys. Pero, ang sitwasyon niya ngayon, parang okay na. Pero the few days ago, para sleepy siya, parang na-drug out ba, sobrang nilagay sa katawan niya na drugs. Out siya, hindi siya makapagsalita kasi hindi siya pinakain. And, so yun, dry yung mouth niya. So, in-sprayan namin lang. So, ayaw niya yun every time kasi makakalimutan na siya. So, ano to, ganun. And then, balik na siya tulog. Pero today was really stressful for me because ako lang yun doon ang nag-isa. Ako lang mag-isa doon kasi trabaho yung mga kapatid ni Tami. And then, dumating yung kapatid ni Tami, mga almost 7 o'clock. No, parang 6:30, gano'n, nakadating siya.
nakipag-away na siya sa akin. Yung biyanan ko kasi, palagi siya, very, very nice talaga yung biyanan ko sa mga doctor, nurse, ganyan, ganyan. Okay na siya, okay. Pero this afternoon talaga, ano siya, parang, very unhappy siya sa mga doktor. Malakas yung boses niya. Sabi na ayaw ko na bumalik dito. Andun lang sila sa area nila. May area yung mga doktor, diba? Sa gitna, nagtrabaho. Andun lang sila dun sa area na yun. Walang ginagawa. Tawagin ko. Hindi siya tumatawag. Tawagin ko. Hindi dumarating. Ganun, ganun. So, sabi niya, kailangan ko tungkunin siya. Meron akong ngipin. Sabi niya, meron akong ngipin. Ganun, ganun. Ipakita niya sa akin yung ngipin niya. Meron daw siyang ngipin. Kukunin niya. So, sabi ko sa kanya, alam ko na mahirap. Kasi mahirap, di ba, yung parang may gloves ka at hindi mo talaga makurot yung mukha mo or kung saan yung kati. Sabi niya, ganun, hindi daw niya maano. Sabi ko, katihin ko yung anong kati mo. Sabi ko, ako, sabihin mo. Sabi ko, okay, sabi ko sa kanya, sabihin mo, asan yung makati? Sabi niya, paminsan kasi dito, kati-kati, hindi ngayon. Naghanap siya ng mga rason-rason ba na para makuha yung glove sa kanya. Pero sabi ng doktor, bawal na bawal kasi kung magkadugo, kapag ma-pull out daw niya yung nasa hita niya, and then yung dugo, ikakamatay niya, di ba yung dugo is, yun. So, kaya binawalan siya. And very, very, very frustrated, and we get it naman. Naintindihan namin siya na and lalot na nakakain siya, mas parang malakas siya, parang ang lakas niya, gusto niya ganunin. Ala, kinitkit talaga niya guys, yung mga doktor at nurse nakatingin sa kanya, at ako din, stress ako kung paano siya paano siya i-alalayan. Ay nako Lord, grabe. Yung nurse, sabi ko, pasensya na, pero tinanggal na naman niya. Balik na yung nurse. Ang mukha ng biyanan ko, hindi madrawing. Hindi madrawing, pero kami yung naglalalis. Kami yung sabi ko sa kanya, kung gusto mong lumabas, sabi niya, gusto niyang tumalon daw sa sa bed para makauwi. Sabi ko, kapag tatalon ka, 'di ba, gusto kang umuwi. So, kung gusto kang maging okay agad-agad, makikinig tayo sa doktor. Kung tatalon ka, di matagalan pa ka dito. So, hindi ko na alam talaga kung anong gagawin ko, guys. So, ang ginawa ko is, sabi ko, inano ko yung kamay niya, sabi ko, forget about this, sabi ko, parang bata ba, pero parang nilalaro ko ba, parang bata, forget about this, forget, you're being crazy, like that, it's just like, parang bata ba, you're being crazy, like that, it's just, forget about this, just like, it's para akong tala-tala, guys, and then, sabi niya, nakangiti siya sa akin, kasi parang nilalaro ko siya ng parang bata. So sabi ko, gusto mo ulo? Gusto, sabi ko, yung gusto mo ulo, katihin ko lang, kinati-kati ko. Ito yung panit ko yung ginamit ko, ginaganon-ganon. Sabi ko, sabi pa niya, hindi daw siya satisfied sa ginawa ko. So, kuko yung ginamit ko, guys, bahala na si Batman gagi, guys, basta kay maano lang siya, para ma-quiet ba, at parang hindi na siya gusto niya, lumigid siya, guys, yung to parang lumigid, parang she roll over, guys, para lang mahulog sa ganyan, kanina, para akong natulalak, nabuang ko ba. So, sabi ko, kinati-kati ko yung ulo niya. Nasarapan, di ba tayo, guys, kapag may ganun-ganun sa ulo natin, nasarapan tayo. Sarapan siya, oh, so good. Sabi ko, sana hindi na ito magwala. Ni kaya ang ulo niya, gano'n, ala. Sabi, piyong-piyong siya. Oh, so good. So good, sabi, nakatawa ko basta ako sarili ko. Natawa ko sarili ko. So, and then pagkatapos niyan, napagod ako sa i-itch ng scalp niya ba. So, minasahe ko, like, I massage niya na tummy, like that. Minasahe ko yung forehead niya, ulo. Oh, sabi niya, oh, sarap, oh, so good. Nakatulog, ang daming tumatawag, yung tummy, yung kapatid ng tummy tumatawag. So, sinasagot ko, sabi ko, I'm trying to make her relax kasi para mag-relax, para hindi maluloka. So, yun ang nangyari, guys. Yun yung nangyari. So, minasahe ko siya, matagal, guys, para hindi siya magwala. Hanggat dumating yung anak niya. So, in-stop ko, sabi ko, ikaw na bahala. Next, sabi ko, pagdating niya, din, sabi ko, alis na ako. Kailangan kong pumunta dito kasi para sa pusa. Kasi wala na ang pagkain. Alam nyo, guys, wala ng pagkain yung pusa. As in, wala. Blank, zero.
Si Habs naluluka na. So, yun lang guys yung mga nangyayari. At natulog na rin ako guys kasi nag-edit ako ng video and then gusto ko mag-edit ulit pero sleepy na ako. So, thank you guys so much for watching. Katatapos lang din namin nag-usap ni Tami. Inano ko lahat kay Tami. Nilabas ko lahat. Hoping for the best talaga para maging okay na siya. Kasi mahirap din, no? Mahirap din ganun ay sa hospital. Alam ko talagang never been in the hospital, so which is really good, knock the wood, no? Yeah. Never been in the hospital. Katulugon ko guys. Ikapoy ko guys. Ikapoy ko. Anyway, I will see you guys in my next one. Thank you guys so much for watching. I will see you in my next one. Inom lang tayo ng tubig. And yeah. Tomorrow, alis ako. Punta ako Walmart kasi wala na. Nakalimutan ko dalhin yung pagkain ng aso. So, wala na palang pagkain yung aso. Anyway. Thank you guys. Bye. Good night guys. Good night.